Ayun na. Bulingat na kayo, ma'am. Ang tao na Jesus yan. Uy, ang tao sa tumbakada. Uy. Pagkadinuhang na ko. Kada po ni magtamod lang. Ito sa nagamay. Iminilok. Ang tao na yan. Kayo. Ay, salamat sa si Petrapo. Bahong lagi ni. Sige na kong paitani. Ano naman dyan ipag mo na? Jauh na ako niya. Susidaan. Hindi siya kong luyak pa. Nakapahimos na si anak ko. Ako, dihatag na kong tanan niya. Ipagaw na ko siya yung singlit niya. Asaron siya. Ay, mapinagyan eh. Ano na nagwag mo? Ambot lang. Di na ko siya makaanto sa kong kagwapo niya. Ano man taon eh. Mga mas sa kitang mo nang gibuwagan pa. Mau lagi. Ito lang. Ano na lang? Isa man akong matabang ni mo ba? Wagi yung katabang ako. Ang ako lang. Benar ito barkada tanan. Ano na ka? Oh. Aron. Aron. Mau sila ba? Lagi ko problema. Sige, ilat lang. Ay, sige. Dari tisyo niya. May tissue ba na? Sa kwarto lang may mga bagada na kayo. Ayaw pagdali. Sa buoy, kiling-kiling sa buoy. Ang mga laki na to dito, paabot na. Kabalik ba yan? Uy, mga sis. Ay, ito kung tugisok pa. Need check tabang na to lagi. Need check advice ba? Advice? Gibogan lagi siya sa inyo. Ino sa mga mga malaki pa man ni. Yes. Dapat may lakaw. Ay, may Kaya kuwan-kuwanat importante ko rin yung paglaki. Ay, yung maglikod pa ito. Ay, nabahan na ako siya sa sud. Maghikok. Ang importante nga makakwarta kami. Ang ala dahil mo dahil. Yes, kaya wa. Mas pili na yung barkada, ay, mas pili na yung laki kaysa atong barkada nga gumaoy. Na, maghikod pa. Ay, malipay mo. Dili, pero tabahin sa ito na ito, sis. Sis, kung maghikog siya, mutabang na tayo palubong. Ako ito po. Nahalagay makakwarta kami kayo. Saan ito mong laki dito? Kaya di mo ay panong ay tuwa ta dahil ayaw istoryahan ba ni Brian tumong duha ba relax lang sagod mo na yung malaki ako sa tungchatan nga i-cancel sa kay nata importanteng advicean ha Sayang. okay na oy di na masayang kay schedule man natin barkada oy mo sa miki mayroon man mo sa kuha Sige na, Miss. amo ba kay eksitug gani may kwarta ko siguro bakit mong libre na kamo noon sus mo sa mo libre na dai mo naara mo problema itay mo ayan na lang pa mo ibuisis na tanatan nato na to tente basi makikot sa turo Mo ba na, Mrs.? Tana dai dali Masayanin na mo. Tambadala kanila. Sa man yung tabuan. Ako tigo ni Biyahe ko siya kung suyap siya. At yung nga si Mana, niya karoon pa ko ni Ilak. Lagi si Mana, paday na karon mo. Pero pamansyak ko nakarelize eh. Ayaw ka na nagdamuna na ng Ay, ayaw, tani trapo. Ayaw, tani trapo. Nakahugo ka Dako nagnaw. sa ni mo gitlog. Naman di sana kay tisyo di ako. Yakay. Ay, akong paso. Ito na lang. Basta ka nang hindi mama ka. Bulingat na kayo, ma'am. Ang tao na Jesus yan. Uy, ang tao sa tumbakada. Uy. Pagkadinuhang na ko. Kada po ni magtamod lang. Ito sa nagamay. Iminilok. Ang tao na yan. Kayo. Ay, salamat sa si Petrapo. Bahong lagi ni. Sabi ni. Limpal magkadisa. Pantay man yun.